Ako po si Lauro Bilabayot, President at CEO ng Keragloss Salon and Beauty Products. And welcome to Keragloss Official Channel. At dito nyo lang po mabibili ang original Keragloss products. Ang Keragloss products ay best choice ng mga hairdressers, salon owners, and beauty supply store sa buong bansa. Dahil ang Keragloss product ay epektibo na pang-treatment sa lahat ng damaged hair at dry hair. Ang Keragloss products ay unique dahil ito ay may sangkap na argan oil. Kaya ano pa ang inaantay mo? Bumili ka na ngayon ng the original Keragloss product.